Hello, hello, hello! So for today's video, ito na yung second day namin. Anyway, tapos na kami mag-almusal dito at ito naman yung aming outfit ngayon. At ang second day na ito talaga yung araw ng aming wedding anniversary, exact date, May 16. Ganon. So sumakay pala kami ng metro dahil pupunta kami ng simbahan. Ay yung napili namin puntahan dahil gusto namin mag-visit ng simbahan at magdasal ng aking Josawa Bells. Ayun. So, anyways, ang ganda lang dyan talaga. Kasi paglabas na palabas mo ng metro, pag akyat mo, ayun, ang ganda na ng lalabasan mo. As in, mga talaga ako dito sa mga buildings, guys. Dito sa mga architecture or something like that. Basta, grabe, ang ganda talaga. Talagang, ano yung aking eyes, kagandahan ng aking nakikita sa paligid. At ayun, tapos ito pa may daanan pa kami dito na ito yung tawag ito rin yung ang ganda din ng ano na itong building na ito, grabe talaga. Ayun, so anyways, maganda dito, ang pinaganda dito is pagka pumunta ka sa mga lugar-lugar, tapos kung hindi ka mag-drive sa sasakyan mo is pag may metro ka, kasi ang metro mabilis lang siya, tsaka parang wala pa yatang 3 minutes, dumadating na yung next. Ganun, sobrang bilis, ganyan. So, compare dito sa, sa Germany, laging nalilate ang mga trains. Pero dito, yung metro nila, grabe, to the max talaga, ang bilis. Parang sabi nga ng asawa ko, parang every 10 seconds, dumadating yung metro. Ganon. So, yun, ang ganda. So, ayun nga, ito napupunta na kami ng aking josawa doon sa church. Ito ang pangalan ay Notre Dame? Notre Dame? It's called? Ganon. So, ganun yung ang ibibisit namin na church ngayong araw na ito sa araw ng aming anniversary. So, nag-enjoy lang kami yan guys ng mga habang naglalakad at mga rin kami sa mga nakikita namin. Tapos, may madami din naglalakad at alam namin patungo rin sila dun sa pupuntahan namin. Kasi mga din sila, mga tourist pa, ganyan. So, kita nyo ba yan? Ang ganda. Diba? Ang ganda talaga. So, ayan, sana nag-enjoy din kayo sa nakikita ninyong mga palikit dyan, sa mga nakuha nating video. Ganun, sana nag-enjoy kayo at sana na nagagandahan din kayo sa mga na-video ko na mga lugar dito sa Paris. Ayan. So, habang naglalakad kami dyan, ayun, talagang mapanuri kami. Hanggang sa nakarating kami dito sa church. Ayan, sobrang dami. Ang haba ng parang maze yung pag-iikutan mo dyan bago ka makapasok sa loob ng simbahan. Ganun. Sobrang dami din tao. At itong panahon na ito is, dahil nga nag-check naman kami, no, malamig ang panahon. So, hanggang sa nakarating na kami dito sa loob ng simbahan, sabi ko sa asawa ko, mag-picture tayo. Ganyan. So, wala naman kaming ibang maano na mag-picture. So, sariling sikap talaga. Sariling sikap talaga kami dyan, lahat ng aming mga pictures or something like that. Ganyan. Ayun. Tsaka doble ingat lang din talaga. Ayan. So, may mga nakaano naman dyan ng mga upuan. Tapos, pwede ka umupo kung gusto mong umupo at magdasal. So, ayun yung ginawa namin ng aking asawa. At ipapakita ko sa inyo yung iba pang makikita sa loob ng church. 이런 분위기가 나게 이게 이렇게 찍어야 돼. 이렇게 하잖아. 여기에 사람이 있어. So, ayun na nga guys, yung tour natin pupunta dito sa simbahan na ito. Sana nag-enjoy kayo. Thank you for watching.